Pero may kalalagyan to pa nagkamali mga kaji. Okay game. Mamimili ako dito mga kaji ng pagbabangga-banggain natin. So itong super natin siguro na nandun versus yun. Try natin mga kaji. Ito 1 load. Ito 3 times na naludan. So tignan natin. Magpapares-pares ako. Siguro dito sa bandang kabila, dito sa bandang kaliwa ko. So dito yung mga 1 load, dito naman yung 3 load na. Try natin. Kaso alaga naman natin pareho. So na tansya ko naman kung anong kalidad na itong mga gagamba na to. So naipuncher ko yung kanina. Tapos kumalodan. So tinignan natin kung anong kalidad ng gagamba. So sa tingin ko magmamatch to. So okay, picture na natin. Tingnan natin, game. Ayan. May init Wala ba sa aga nakakapal mga kaji. Ito yung sabi kong class A no. Ito. Pero may kalalagyan to pa nagkamali mga kaji. So parehong derby size. Fast game to mga kaji, fast skill to. Matipid kayo sa paggalaw, so mangungursonada muna kayo. Ito yung class A natin. Yan ready na talaga. Ambahan na dis. So okay, yan. Nexito ng onte. So talaga medyo maliksik to. Tignan natin kasi sila yung magtatapat talaga na maganda no, medyo makapal ng onti to, mahaba ng onti 'yon. Or same sila ng haba, medyo makapal lang ng onti to. So yan. Okay. Game natin. Pareha super nagagamba. Okay, game. Uno, dos, tres. So GG. Kain mga kaji, lamon. So deads. One sorry tayo. Patay yung class A natin. Pero hindi mo rin kasi masabi mga kaji, grabe din ang puro super kasi to. Ayan, kakapal Ang haba ng kakapal. Tapos puro power pa. Okay, 1 down.